So mga paps, itong simpleng video na to, itong basic na video na to, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko tinotroubleshoot kapag narinig ko may nag-i-squeak kapag pinatakbo ko yung yung makina natin. Minsan nag-i-squeak o kakaibang tunog. So dito sa video na to, malalaman nyo kung ano yung posibleng mga sira niyan mga paps, okay? Okay, so mga paps, una yung gagawin bago natin i-check yun, tanggalin muna natin ang negative terminal ng battery natin. So okay na, tanggal na siya. So okay mga paps, pagkatapos na tanggalin yung negative terminal ng battery, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung drive belt. So sa pagtatanggal ng drive belt natin, luwagan lang natin itong bolt na to sa alternator ito at saka yung sa ilalim niyan. Ang sukat nito, 12mm ito. O nga pala, huwag nyo kalimutang lagyan ng mark yan para may palatandaan tayo. Kaya niluwagan na natin siya. Tapos luluwagan natin yung nasa ilalim niya para mas madali natin maitulak to at matanggal yung drive belt niya. Okay, so mga paps, naluwagan ko na to. Ito ay 12mm. At yung sa ilalim niyan, ayan. Ayan. Yan naman, 14mm, okay? Okay mga paps, so naluwagan na natin yung dalawang bolt. Malaya na natin siya maiuusod pa ganun. So ayan, nausod na natin siya. So once nausod na natin, pwede na natin tanggalin yung belt, yung drive belt. Okay mga paps, so tanggalan natin yung drive belt niya. So kapag may narinig tayong kakaibang tunog, ang una natin basic na gagawin, syempre, tignan yung tension ng belt. Alam naman natin yun. Pwede natin i-check yung tension niya, yung higpin niya, kung ano ba siya. So kapag nakita natin na parang, bakit ganun, okay naman yung, yung tension niya, tapos may tunog pa rin, ito pinaka best way para i-troubleshoot yan, para i-check. So tanggal lahat ng belt, titignan natin isa-isa yung mga pulley niyan. Sa dito sa kinasample ko, itong Gen 2, sa Vios Gen 2, ang pulley nito, yung crankshaft pulley, yung water pump, yung alternator, at saka yung compressor, AC compressor. Mamaya ko na papaliwanag yung sa isa sa 1NR, yung sa dual. So, ito muna tayo. So, kapag tanggal na yung mga belt niya, para ma-check nyo kung saan yung nanggagaling yung tunog, kasi posible na yung tunog nanggagaling sa maluwag na pulley niya o kaya dito, yan. So ang gagawin nyo lang ganito mga paps, pre-play nyo lang to, paikutin nyo, yan, o kaya alug-alugin nyo. Mararamdaman nyo naman mga paps kung ano yan kung malaki na ang play nyan, yan. Ganyan yung pagta-troubleshoot nyan. So machi-check nyo, okay tong okay tong alternator na pulley, okay yan. So next natin check yung iba, yung water pump, AC compressor, okay? Okay, so mga paps, dito naman tayo sa sa ilalim. So sa ilalim nito, na-check na natin yung yung alternator pulley, okay naman siya. So same lang dito. Ayan, ito yung AC compressor pulley natin, ayan. So gagawin nyo lang, papaikutin nyo lang siya, ayan. Mapapaikot nyo naman yan. Malalaman nyo kung nag-stack up siya. Check nyo rin kung may play. Alugin nyo lang ng konti. Ayan, alugin nyo. Pag malaki na ang play niyan, isa yan sa mga nagkakos kung bakit mayroong squeaking sound o kakaibang tunog. Yan. Kapag nagka-problema sa ibang generation, sa dual VVTi, pag nagka-problema yan, pero may mga single VVTi doon na ang gamit na nila, magnetic clutch. So, gagawin lang nila, papalitan lang nila yung magnetic clutch. Ayun, okay na, mawawala na yung kakaibang tunog. So, okay na yan, goods na yan. Next natin, isa pa sa dapat natin checkin ito. Itong water pump. Yan. So yung ito yung water pump pulley natin. Yung water pump yan, ayan. Taan nyo naman. So ayan, nagkakos rin yan na kakaibang tunog. Ganun din, alugin nyo rin yan. Same lang din ang pag-check. Paikutin nyo, tapos alugin nyo. Tapos na malalaman nyo kapag minsan malalaman nyo pag may problema yan, pag may na yan dito, tumatagas na yung yung coolant niya. Yan, yung water pump. Yan. Medyo kakaiba ang tunog nito pag nasisira mga paps. Hindi squeak, kakaiba. Madalas kakaiba tunogan. Tapos ito naman yung crankshaft natin. Ito yung crankshaft pulley natin. Hindi naman madalas ito nasisira tulad ng yan, yung sa tatlong yan. So yan, pwede yung alug-alugin yan. So far wala naman yan. Yan. At saka pag pinaandar niya yan, iba nakakabit yung belt. Ma-observe nyo, umaalog yan mga paps. So, yan yung pag-check sa sa single VVTi. Sa ibang sasakyan, ganyan din ang konsepto. Okay mga paps, dito naman tayo sa dual VVTi. Paliwanag ko na lang rin. Sa dual VVTi, meron pang isang doon pulley. Yun yung tinatawag na tensioner pulley. Yung tensioner pulley, yun yung parang pinaka nag-a-adjust ng tension
ng belt sa ng drive belt dito sa atin sa water pump, sa alternator, sa AC compressor, saka sa crankshaft natin. Ngayon, sa single VVTi, ang pag-adjust natin ng ng drive belt, mano-mano, gumagamit tayo ng yung alternator, inuusod natin para ma-check natin yung tamang higpit. Doon naman sa dual VVTi, auto tensioner na siya, yung tensioner pulley na automatic na yung nag-a-adjust yun. So, yun, kapag dito banda yun doon banda yun, ilalagay ko na sa diagram mga paps. So yun, kapag na nasisira na yung yung bearing noon, nagko-cause yun ng squeaking sound at kakaiba ring tunog. So isa yun sa dapat i-check. So tandaan nyo mga paps, tulad ng sinabi ko, yung pulley na dapat yung check, yung water pump, yung sa water pump, yung sa AC natin, at saka sa alternator natin, at saka pag dual, yun yung tensioner pulley. Okay? Okay, so paano mga paps? Huwag nyo nga palang kalimutan i-like at subscribe ang channel ko para makagawa pa ako ng mga ganitong simple at basic na video. At huwag nyo kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa video na ginagawa ko. Okay? So paano mga paps? Hanggang sa muli.